Ngayon, ituturo ko rin sa inyo ang kimchi fried rice or kimchi rice. Main ingredients natin ay itong kimchi. Ang kimchi na gagamitin natin, mas masarap kung maasim siya. Kaya kung meron kayong kimchi na hindi nyo pa nakakain ng ilang araw, huwag nyo itatapon, sayang. Pwede nyo gawing kimchi rice o kimchi fried rice o di kaya kimchi pancake. Ngayon, ito rin ang ating isa pang ingredients, ang bacon. Ngayon, kung wala kayong bacon o hindi kayo nakabili ng bacon, pwede mo lang din ang baboy. Piliin lang yung laman ng baboy. Ito yung tinatawag na kim, dried seaweed, bawang, black pepper, margarine. Nasa inyo rin ang paggamit nitong margarine. Kung gusto nyo margarine, walang problema. Ngayon kung medyo nakaka-il-il kayo, ikaw nga kung tawagin nila, nakakaluwag-luwag kayo, butter. Mas maganda kung butter. Yung balls, garlic, at tong carrots. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-cut nitong mga kakailangan natin na mga ingredients. Unahin natin ang paghiwa ng carrots. Huhulihin natin ang paghiwa ng kimchi, para ang ating sangkalan ay lagi siyang tuyo o ganito ang itsura. Ngayon, tuturo ko, ganito lang paghiwa ng carrots. Para rin tayo gumagawa ng fried rice lang. I-chop natin ng maliliit natin ang ating fried rice. Makikita ang gulay. At itong sibuyas. Yan, ganyan lang. Muli, paalala, dahan-dahan sa inyong mga kamay. At ngayon, ito naman ang bacon. Hiwain natin ng pahaba. Ganyan lang. Lagay din natin o ibalik lang natin sa ating pinaglagyan kanina para hindi tayo maraming hugasan. Ngayon, tapos na natin hiwain ang ating mga ibang ingredients. Ay pinunasan ko itong ating sangkalan o chopping board para hindi naman siyang marumi tingnan. Ngayon, susunod na natin ang paghiwa ng ating kimchi. Ngayon, hiwain natin ng maliliit o julienne cut ang ating kimchi. Yan, ganyan ang ating main ingredients ng kimchi rice. Lagyan natin ng margarine. Ngayon, pinagsama-sama na natin yung bawang at saka yung bacon. Ngayon, luto na yung ating bacon, ay isunod natin ang sibuyas. Sinod natin ang carrots. Ilagay na natin yung ating kimchi. Yan. Ilagay na natin ang asin. Tapos, ang ating black pepper. Lagay na natin ang ating kanin. Ating apoy para hindi siya masunog. Kailangan medyo anuhin natin ang ating kanin. Sisain na hindi siya buo-buo. Para mawala yung kanyang pagkabuo-buo. Maigi, pwede natin tikman tama sa panlasa. Para sa akin, tama ng lasa. At ang huli natin ilalagay ay yung sesame oil.
Yan, ganoon lang karami. Pampabango lang yan. Ang huli pa pala ay itong ano, kim, kung tawagin. Kaya halo lang natin na konti. Ito na po ang ating finished product ng kimchi fried rice. If you like my video, please like, share, and subscribe.